Hi guys! Welcome to another vlog. So today is a walking tour. So galing ako sa bahay namin and we're heading to Sydney Fish Market. Papakita ko sa inyo yung buong Sydney Fish Market. Few inches later. So ito yung L1 line. Andito tayo ngayon sa Glebe. Yung fish market is nandito. So, 2 stops lang siya from here. Yung isang stop na pwede kaming bumaba is ito yun, Jubilee Park. Kung galing tayo doon, 3 stops siya. So, sa mga next video ko, papakita ko sa iyo yung every stop para makita nyo kung anong mga nandun na mga views every stop. Marami kasing pang-tourist sa mga stop na tayo. Yung inner west lang na line. So ngayon nag-ease up na yung restriction sa Sydney. Sa mga shopping center, hindi ka na required mag-mask. Pero pag public transport, required ka pa rin magsuot ng mask. Kaya lang may age required, yung may certain age lang na required magsuot ng mask. From 11 years old ata or 10 years old. The next stop is Wentworth Park. Ito is Wentworth Park na stop. Next stop na tayo, Sydney Fish Market. The next stop is Fish Market. Alight here for the This is Sydney us. Fish Market and for Dito na buses tayo to bababa. Victoria Road from Miller Street.
yung loob ng Sydney Fish Market. Dito marami ding kainan. Mas mura dito comparative dun sa labas. Saka marami kang option. Baka dito kami kakain ngayon. Iikot muna ako, titingin muna ako dito. Gahanap ako ng isda eh. Baka lang may magustuhan ako dito. Yung Sydney Fish Market, hindi lang siya bilihan ng mga seafoods. Meron din siyang mga kainan dito. So, yan yung tinatawag nilang buns, guys. Wala yan sa Pilipinas. Pero, yung lasa niya is kalasa lang siya ng lobster. O kaya prawns. O kaya shrimps. At napansin ko na mas mura yung king crab dito sa loob. Siguro dahil sasadyain mo. Kaya siya mas mura. Okay, so bumili lang ako ng king crab kasi mas mura dito eh. Tsaka hindi ko pa na-try mag king crab dito sa Australia. Meron naman nagtitinda dito sa mga restaurants. Pero hindi ko afford, no? Bili na lang ako ng sarili ko. Eh, ito nga, mahal-mahal na. Hindi naman ako mahilig sa seafood. Si Chami lang ang makaka-benefit. Tsaka si Gabo. Tagaluto lang ako. Tingnan nyo to, guys. Sobrang laki. Siguro ang sarap nito. Pinakat ko muna siya, guys. Apayin na lang. Thank you! Have a good one! Cheers! So, eto na siya, guys. Excited na si Chami. Kasi paborito niya to.
want the oysters as well? No, this one here? Yes. Sorry? Just two. Two. And do you have rice? Do you have rice? White rice. Just plain rice, white rice. Yeah, kailangan may rice. The rice is rice. Two orders, please. Yes. That's everything. Thank you. Yes. Thank you. Ito yung in-order namin, guys. Merong squid, tapos merong lobster, dalawang oysters, tapos rice. Isang coke, tsaka isang water. Bill namin is ito. May extra charge pag card yung ginamit nyo. So, kung tourist kayo, might as well pay in cash. Sayang din yung $1. Pag kinonvert nyo yan sa peso, $1.58. Yung exchange rate ngayon, yung AUD to date, 1 AUD is 37.7. So, i-cash nyo na lang. Sayang din yun. So, kakain muna kami. Nag-decide kami na dito sa labas kumain kasi may view. Comparative dun sa loob, wala ka naman makikita mga amoy, mga amoy isda ka pa. Nandito na kami. Pero, yun nga, alam nyo na guys kung bakit hindi kami lagi dito. May mga hindi pa natatakot tong mga to. Lumalapit pa talaga sa tao, kaya wala masyadong kumakain dito. Masarap siya. Hindi na kailangan ng lemon. Pero, mas masarap siguro kung may lemon. Dapat hindi ko pala nilagyan ng lemon. Hindi kasi namin kasama si Gabi. So, baka hindi na crunchy pagdating kay Gavin kasi nilagyan ko ng lemon. Try natin yung... Ito na-try ko na to eh. Wala namang kakaiba. Cheesy. Pero yung rice, last time kasi, nag-takeaway lang kami. Sa bahay kumain. So, walang rice. Angat naman. Kain tayo.
So guys, kapag nagta-travel kayo overseas, make it a habit na to tidy up after yourself. Clean after yourself. Kasi walang maglilinis dito. Kawawa naman. Hindi to kagaya sa Pilipinas na may mga crew na tagalinis. Uwi na kami. So, thank you for watching the vlog. See you on my next vlog. Always remember to keep the faith and go for it. Peace out.